Hi guys, welcome to my vlog. For today's episode, dili tayo mag-photography, dili po tayo mag-public service. We are going to just have fun. Masa man ni? So manayaw ta. Using the Just Dance app. So I have here the Just Dance app in my phone, and then naapog ko laptop diri for the screen. If you're interested to this, lingaw siya promise. So let's go. Madayaw, Mindanao. This is Glenn Magaliano. I am a photographer. And I am also in public service. This is Vlog ni Glenn. So just download the Just Dance Now app in your phone, and then go to so just go to justdancenow.com. And then there is a kilid, makita ninyo ang dance room number. Diri po sa app mga siya dance room number. So just click for us to have 1199 join room. Okay. Nanata dire. So nanata dire. When we're ready, wala lang, i-connect mo siya. And then manayon natin mga kulikuran. Kapag akong background, no? So let's go. Dili sa app, makita ninyo ang mga chong choices. So pili na ka. Let's try ice cream dance. Connect na siya. Guys, if you see that. And then, masunod. Ang kaning phone, magsilbi ni siyang controller. So, we will just follow. Loading. Loading ba yun? Actually guys, pwede nyo sa dinisindugan na lang. Ito nga, sa vlog nyo. Wala ka tayo nito ito. Okay, alright. Kamusin mo na sa ping. Pero, login siya. Kung asan nyo pa ng kamot sa karakter, ano na sa sundo, okay na siya. Okay. Ngayon mo ang circle my head. Ice cream,
Let's score. 4. Four stars. So again, mahagin kayo kamunod, basta ang kamot kung nasa inyo circle. Kung may mo avatar dito, kung may isang sundugo, kaya this serves man as yung controller. May taglaing kanta daw. Madlumans. Madlumans ka. Connect na siya. Loading.
Hindi ko pwede. Ito ang atang ko yun. Pinay score. 4! Okay. Diba? Tama na eh. Sarap na po. Tapos. Exit. So mga to guys. Kapoy kayo. Okay. Sumaw to siya. If kanang gusto mo magsayaw-sayaw outside TikTok and then around sa balay na mo internet, just download the Just Dance Now app sa imong phone, and then para makasayaw ka dapat na kay computer, then ato ka silang website, log in or join sa room and then start dancing, ano lang. So, if you have, kung pasayawon pa kung ninyo glain, or if you have request nga pwede na ko sayawon, tanawon na to kung kaya na ko sayawon, malingaw-lingaw lang good. At least kamo na mo insight po kung unsa himo ninyo kung malingaw. Just like me. Bye.